Hello everyone, this is Pastor Stephen. Stay tuned. Meron po akong importanteng announcement later on. If you have been part of our global family, alam po ninyo that about a month ago, nakapag-open po tayo ng ating pang-apat na service every Sunday, which is our 6 p.m. worship experience. With the help of our staff, leaders, and volunteers, naging posible po ito. Kasi nga naman, totoong tapat ang ating Panginoon. Pero ang kanyang katapatan ay kitang kita po ng ating simbahan sapagkat one month later, yung bagong service na ating sinimulan is already at 80% capacity. Totoo nga po talaga that if you will commit yourselves to the Lord, whatever your plans may be, ang sabi ng scripture, He will establish your plans. We have to be proactive. We have to respond quickly dito sa bagong harvest at challenge na ipinagkakaloob ng Panginoon sa ating simbahan. Either we will add another service, which is our fifth service, or we can take advantage of the possible facility expansion na nasa ating kapitbahay. Maaring narinig nyo na po ang ating Project Jabez. Ang ating Project Jabez po ay naglalayon na i-expand po ang ating worship hall from its existing 450 seating capacity to 750 seating capacity. Mas malaki po ito ng dihamak sa ating kasalukuyang facility which will make our services na mas maging konti uli at magkaroon ng room so that more people will be accommodated para sa kanyang kalwalatian. And in this project, i-expand po natin, i-reconstruct -re po natin, i-reconfigure -re po natin ang ating existing facility hindi lang para masabi na tayo ay nagki-create at nagko-construct but because we want to create room for the next generation. This is a tool na magagamit po ng future generation para po ang gospel ng kingdom ng Panginoon ay hindi huminto. And we will keep on advancing it for the glory of God. Kaya personal ko pong ginawa ang video na ito para imbitahan ko kayong lahat to partner with this project. If this ministry have impacted your life in any way, I want to ask you to support this project. In supporting this project, naniniwala ho tayo Nakayumana na kayo man sa kabila ng screen at kami na narito, hindi man tayo personal na makapunta, hindi man tayo personal na makapag-ambag sa construction nito, Naniniwala tayo na sa support natin through prayers or finances, may accomplish po natin ang pinapagawa ng Panginoon. Punuin ang langit indeed. Naniniwala tayong walang imposible sa ating Panginoon na kung tayo ay magtutulungan, walang proyektong mahirap. Salamat po muli in advance sa lahat po ng inyong support at lahat ng inyong panalangin para sa proyektong ito. If you want to know more about this project, I want to invite you to email giacmnb.jabes@gmail.com. at Marami pong salamat muli. Pagpalain kayo ng Panginoon. 1 Peter chapter 5 verse 7. Cast all your anxiety on him because he cares for you. Again, 1 Peter 5 verse 7. Cast all your anxiety on him because he cares for you. Let us pray. Lord, marami pong salamat. Sa so opportunity, Panginoon, na mapapakinggan namin ang iyong salitang ngayon. Panginoon, buksan mong aming mga mata. Buksan mong aming mga puso, Panginoon. Buksan mong aming mga spiritual ears, Lord God, na marinig namin, Panginoon, ang nais mong sabihin. Lord, hindi lang po ito tumimo, Panginoon, at malaman ng aming mga isipan, kundi tumimo sa aming mga puso, Panginoon, at i-apply namin sa aming mga buhay. tago mo ako sa iyong likuran, Panginoon, sa iyong papurit pagsamba, in Jesus' name. Amen, amen, amen. Praise the Lord. Ang title po ng sermon natin for today is When Bad News Comes. Pwede niyo po sabihin sa katabi niyo yan, bad news. Usually, sa isang simbahan, lalo kapag Christian church, ang pinag-uusapan dyan is good news. Bihirang-bihira na ang isang simbahan ay ang pinag-uusapan ay bad news. But, ano, ang bad news is a normal thing sa atin, kristyano ka man o hindi. Amen? Sino po dito ang nakaranas niya sa, na, na sa buhay niya na naka ng bad news? Taas po ang kamay. Hands up emoji po sa ating uh, comment section. Lahat tayo ay marahil naka-experience na amen, ng bad news. Amen? At ang mga bad news, inevitable. Hindi mo siya maiiwasan. Sa ayaw at sa gusto mo, ang bad news, bad news talaga yan. Amen? And there are situations in our life that we cannot control. Kahit gaano ka kayaman, kahit gaano ka kaganda, kahit gaano ka makapangyarihan sa tingin mo, you cannot control everything in our life. Hindi natin kaya makontrol. Hindi natin pwedeng gawin na parang robot ang ating buhay because we cannot control everything na nangyari sa ating buhay. Amen. And as much as we wanted na ang ating mga buhay maging smooth, ang ating buhay ay maging problem-free, wala pong buhay na problem-free. Amen? Sabi mo sa katabi mo, makinig ka. Walang buhay na problem free. All of us, nakakaranas ng problema. Minsan nga lang sa atin, maliit lang yung problema. Sa kapitbahay natin, malaki yung problema. Or vice versa. Minsan naman sa atin, malaki ang problema. Sa kapatid natin, maliit lang ang problema. Amen? But lahat tayo ay hindi exempted sa problema. Amen. Hindi exempted sa bad news. And if I were to ask you, kung tatanungin ko po kayo, ano ang alalahanin ng puso mo ngayon? For sure, meron. Kasi kahit masaya ka, meron parang alalahanin sa puso mo. Amen? Kasi uh, bawat araw ng buhay natin, ang mga alalahanin, ang mga bad news, nandyan lang sila eh. Everywhere lang sila eh. Nagaantay lang sila ng perfect timing para sabihin ka ng bad, sabihan ka ng bad news. Amen? And sa totoo lamang po, hindi tayo mauubusan ng inaalala. Hindi tayo mauubusan ng bagay na ipag-aalala. Amen? At uh, kahit gaano katingin mo, ka-stable ang buhay mo, mayroon pa rin mga bagay na nakakapagpaalala sa'yo. Amen? At hindi lahat, uh, at lahat tayo may mga sitwasyon na kailangan natin si Jesus. Na, Nag-agree po ba kayo doon? Lahat tayo, anumang sitwasyon, kailangan natin si Jesus. Whether masaya ka man o malungkot ka, kailangan mo si Jesus. Ang thinking kasi natin, kailangan lang natin si Jesus kapag malungkot tayo, pero pag masaya tayo, hindi natin kailangan si Jesus. Pero sa lahat ng sitwasyon ng ating buhay, masaya ka man, malungkot ka man, sagana ka man, salat ka man, maayo man o dili maayo ang buhay, pasado man o bagsak, mahal ka man o hindi ka mahal, kailangan mo si Jesus. Kailangan natin si Kristo. And God wants us to seek him. In the first place, yan ang purpose ng Panginoon. Yan ang original plan ng Panginoon kung bakit niya kinrate ang tao. To have an intimate relationship with him. Gusto niya na magkaroon tayo ng relasyon sa kanya. Kaya ka nandito sa mundo kasi gusto ng Panginoon magkaroon kayo ng relasyon. Kaya tayo nabubuhay sa mundo hindi lang para maglingkod sa Panginoon, kundi gusto ng Panginoon na magkaroon tayo ng relationship sa Panginoon. And God wants us to seek him. God wants us na makausap natin siya. He wants our request to be made known to Him. Amen? And a lot of people, we have an idea of God. But only few truly know Him. Kilala natin ang Diyos sa pangalan, pero minsan hindi kilala ng puso mo kung sino ang Diyos. Kilala ng, ng isip mo kung sino ang Diyos? Ah, si Lord, si Jesus Christ, na matay sa krus ng Kalbaryo, pero hindi minsan alam ng puso mo kung sino talaga si Kristo. Amen? And bad news will come anytime. Ang bad news po, ang bad news darating anytime. Yun ang bad news. That's sad. Na kahit anong oras pwedeng dumating ang bad news. Hindi yan parang bisita na pwede mong paghandaan. At hindi yan parang bisita na pwede mong tanggihan. Amen? Ang bad news will come anytime and most of the time unexpectedly sa mga hindi inaasahang pangyayari, sa mga hindi inaasahang pagkakataon. And we cannot avoid that. Hindi natin kaya itong takasan, hindi natin to kayang um, iwasan. Amen. Ang bad news, ang problems, we cannot escape. Amen. So, kung hindi natin matatakasan, hindi na, hindi tayo may spare, hindi tayo maka, hindi tayo mai-exempt sa mga bad news. Kung hindi natin matatakasan, may as well, harapin natin. Amen. But most of us, hinaharap natin ang bad news our way. Pero ang gustong sabihin ng Panginoon sa atin ngayon, let us face the bad news God's way and God's will. Magkaiba po kasi yun eh. Magkaiba yung hinarap mo yung problema sa pamamaraan mo, sa hinarap mo yung problema sa pamamaraan ng Diyos. Kasi lahat tayo nakaka-receive ng bad news. Pero iba-iba yung response natin kasi iba-iba yung pamamaraan na ginagamit natin. Minsan, pamamaraan natin at minsan, at itong nais Panginoon, pamamaraan ng Diyos. Amen? Naniniwala po ba kayo that God is always with us? Naniniwala po kayo God is always with us? Ang Panginoon ay lagi nating kasama. Yes. But sometimes, hindi po natin nasa sense ang presence ni Lord sa ating mga sitwasyon because we are too busy trying to solve our own problem. Trying to make our own solution and trying to make our own decisions sa mga nangyayari sa ating buhay. Kapag may bad news, we tend to react. We tend to make actions based on our uh, feelings and based on what we think is best. Amen? But today, hayaan natin turuan tayo ng Panginoon Paano ko haharapin kapag may bad news? God's way. God's will. Amen? Example, in the New Testament, di ba naalala niyo po si Peter? Si Peter, nung siya ay naglakad sa ibabaw ng tubig. Amen? A miracle na na-experience niya. Nung si Peter naglakad sa ibabaw ng tubig, di ba, nung the moment na naglakad siya, di ba, the moment na nag-shift yung focus niya from God to winds and waves, ano nangyari sa kanya? He began to sink. Nagsimula siyang lumubog. Biruin mo ha, yung winds and waves, nandun na yon habang naglalakad siya papunta kay Kristo, papunta kay Jesus. But the moment na inalis niya yung attention niya kay Jesus at nilagay niya dun sa winds, dun sa waves, nagsimula siyang bumagsak. Nagsimula siyang lumubog. Amen? At si Peter, nung time na yon, di ba, humingi siya ng tulong kay Lord. Lord, tulungan mo ako. Tinulungan naman siya ng Panginoon. Amen? And uh, tayo, no, Nagsisimula lang tayo minsan lumubog sa mga bad news ng buhay kapag kayong focus mo wala na sa Diyos, nasa problema na. Kapag yung focus mo wala na sa Diyos, kundi nasa bad news na. Amen? This is why yung response natin to bad news matters. The way we respond, especially when, we, when you are a Christian, your response to bad news matters. There's a story in the Bible in 2 Chronicles that best Uh, for me best describe kung ano yung dapat na maging response natin sa mga bad news. Second Chronicles chapter 20 verse 1 to 5. Sabi diyan, Now it came about after this that the sons of Moab and the sons of Ammon together with some of the Midianites came to make war against Jehoshaphat. Then some came and reported to Jehoshaphat, saying, A great multitude is coming against you from beyond the seas, from Aram, and behold, they are in Hazazon Tamar. Jehoshaphat was afraid and turned his attention to seek the Lord, and he proclaimed a period of fasting throughout Judah. So Judah gathered together to seek help from the Lord. They even came from all the cities of Judah to seek the Lord. So si Jehoshaphat in this story that we have read, merong bad news na dumating sa kanya. Amen. Josaphat is the king ng Juda at that time. So, merong bad news na dumating sa kanya. Tatlong bad news. Ano yung unang bad news? Sabi doon, pinagtutulungan daw sila ng tatlong bayan. Pinagtulungan daw sila ng mga Ammonites, ng mga Munites, at Moabites. Imagine mo, bad news talaga yun. Tatlong, tao, tatlong bayan, hindi tao ha, tatlong bayan nagtulong-tulong para pabagsakin ka. They are coming against you, sabi sa kanya. Amen? Is that a bad news? Yes. Kapag nalaman mo lang, di ba, na pinagtutulungan ka ng kung sino man, it's a bad news. Amen? Ano yung pangalawang bad news? Ang sabi doon, a great multitude is coming against you. Sabi sa kanya, tatlong bayan yung nagtutulong-tulong at nagpaplano na atakihin ka. At sabi doon, great multitude ang darating When you say great multitude, ibig sabihin nun, it's greater than your capacity. Amen? Bad news, kasi yung problema ang dumating sa kanya, greater dun sa kakayahan niya. Di ba? Kapag ka may dumating sa yung bad news, may dumating sa yung problema, natingin mo, greater dun sa kapasit. Bang, hindi ko na to kaya. Nakaranas po ba kayo ng mga ganong problema? I can't take it anymore, Lord. Sobra, sobrang dami ko ng problema. Amen? And third bad news, sabi doon, and behold, sabi niya, they are in Hazazon Tamar. Nung tiningnan ko po sa map, bakit, bakit mahalaga na sinabi nila na nasa Tamar na sila that time? Nung tiningnan ko sa map, and dito po sa sa screen natin. So, sinasabi, diba, yung mga Ammonites daw, mga Moabites, tsaka yung mga Munites na nandito sa, sa city of Edom, sabi doon, magtutulong-tulong daw sila para ano, salakayin yung mga, sila Jehoshaphat ay nasa Jerusalem at that time. So ito yung pinaka ano nila, pinaka main base nila. So sabi, itong tatlo daw na ito ay nagtutulong-tulong para sa lakayen sila Jehoshaphat. At sabi doon, behold, nandoon na po sila sa Tamar. Yung Tamar sa panahon natin ngayon, tinawag na po siyang Engedi. So imagine mo yung bad news ha, tatlong bayan ang sasalakay sa iyo, great multitude ang sasalakay sa iyo, plus nakasampa na sila sa teritoryo mo. Kumbaga, no way out. Kumbaga, wala ka ng time para tumakas pa. Kasi nakasampa na sila eh. Kung sin, malapit na sila sa'yo. Anytime, that time na sinasabi sa'yo, yung balitang yon, pwede na silang sumalakay. Pwede na silang umatake. So imagine, yung nararamdaman ni Jehoshaphat at that time, thank you ha, sinabi niyo ha, nandiyan na sila. Hindi man lang kami nakapaghanda. Parang yung mga problema, di ba? Hindi man lang tayo nakakapaghanda. Yung mga bad news, di ba? Hindi man lang tayo nakakapaghanda. Amen? At imagine yung, yung frustration maybe ni Jehoshaphat at that time na, okay, pinagtutulungan nila ako. Okay, madami sila. Pero yung sinabi na, andyan na sila, kung magkakapit bahay mo na lang sila. Siguro, talagang matatakot ka. Amen? Our first response when we face life battle is crucial. It is crucial kung ano ang magiging response natin. Pero tingnan natin yung naging response ni Jehoshaphat doon sa balita. Verse 3, sabi dyan. Jehoshaphat was afraid. Appropriate fear. Sino ba naman ang hindi matatakot sa lahat ng bad news na yon? Amen? So normal, yung naging reaction, naging reaction ni pat. he was afraid. Pero ano nyo, ito yung reaction ni pat. He was afraid. Pero hindi yun ang naging response niya. Tayo, when we are afraid, kung ako sabi ko nga, kung ako ilalagay ko yung sitwasyon ko, yung sarili ko sa sitwasyon ni pat, siguro kung nalaman ko yun, magsisimula na akong tumakas. Magsisimula na akong tumakbo. Andiyan na yung mga kaaway ko at papatayin nila ako. I don't wanna die. Di ba? Kung ako yun, eh, tumakas sa tayo. Sasabihin ko na sa mga kababayan ko, guys, God bless sa inyo ha. Parating na yung mga kaaway, sasakupin nila kayo, pero ako, kasi ako, ako yung hari eh, papatayin nila ako, escape na ako ha. That's our response. Di ba? Pero si Joshua di Meron yung reaction niya, he was afraid, pero yung response niya, sabi doon, he was afraid and turned his attention, wow, to seek the Lord. You know, when bad news comes, turn to God. Kapag ka nakareceive ka ng bad news, huwag kang tumakas. Sabi ng salita ng Panginoon, si, si Jehoshaphat, natakot siya. Normal naman kasi matakot eh. Fear is everywhere. Maraming bagay na pwede kang katakutan. Araw-araw. Amen? So kung hindi mo matatakasan na matakot, ang pwede mong gawin, yung response mo. Anong response niya when bad news comes? Turn to God. No? Ang sabi ng salita ng Panginoon, di ba? Si Jehoshaphat turned his attention, sabi doon, to seek the Lord. Biruin mo, ha? natatakot ka, tapos sinif mo yung attention mo, hahanapin ko ang Diyos. Hahanapin ko ang presensya ng Panginoon. Nung pinag-aaralan ko to, sabi ko, Lord, natakot na nga siya eh. Dapat ikaw na yung lumapit. Inantay e, mo pa, nahanapin ka ni Jehoshaphat. Sabi ko, ang ano eh, ni ko ng Panginoon eh. Kapag ba sinabing we are seeking for God or we are seeking God's presence, ibig sabihin nawawala ang Diyos? Hindi natin hinahanap ang Diyos dahil nawawala siya but we are seeking God because we are lost without Him. Amen? Nang Ang atensyon natin minsan, gusto natin tulungan lang tayo ng Panginoon. Gusto natin dumating lang ang Panginoon sa sitwasyon natin. Gusto natin pag may problema tayo, tanggalin ng Panginoon yung problema natin. Pero kapatid, ang gusto ng Panginoon, kapag may problema ka, when bad news comes, ikaw ang pumunta sa presensya ng Panginoon. Kasi hindi naman ang Diyos ang nawawala eh. nagilang iilang siya nandyan. Tayo ang nawawala. We are seeking God not because he is lost but because we are lost. Without him. Amen. And when we say we seek the Lord, ang madalas na ano natin na idea natin when we seek the Lord is because we are seeking the Lord because we want to ask for help. Amen. But seeking the Lord is more than just asking him for help. It is placing him on top of everything. Kapag ka hinahanap mo ang Panginoon, hindi lang para humingi ng tulong. Huwag kang lumapit lang sa Panginoon pag hihingi ka lang ng tulong kapatid. Huwag kang lumapit lang, huwag kang magsiimbalan kapag may problema ka. Huwag kang lumapit lang sa Diyos kapag ka nangangailangan ka. Place him on top of everything. That's seeking the Lord. Amen. And God doesn't want us to seek him kapag may kailangan lang tayo. He want us to seek him every day. Bawat araw ng ating buhay. Si Jehoshaphat, ba, diba, kung mapapansin nyo, he was afraid, pero walang ibang, ano eh, walang ibang naging, ano siya, response. Nung natakot siya, ang naging response niya agad, lumapit sa Panginoon, hanapin ang Panginoon. In times of difficulty, in times of pressure, in times of fear, ang naging response ni Jehoshaphat, turn to God lumapit sa Panginoon. I believe kaya madali kay Jehoshaphat na ganito ang maging response niya kasi yun na yung lagi niyang ginagawa. Kasi di ba, kapag under pressure ka, kung ano yung lagi mong ginagawa, yun yung nagiging response mo. Di ba? Kapag ka nagugulat ka, di ba? Kaya nga minsan pa nagugulat ang isang tao, malalaman mo kung talagang palamura yan o palamahal eh. Amen? Di ba kapag nagulat isang tao under pressure, ano mangyari? Lalabas kung ano talaga yung laman ng puso. Amen? And I believe si Jehoshaphat, kaya yun yung lumabas sa kanya. Natakot siya but he turned to God kasi yun yung laman ng puso niya. Kapatid, baka minsan kaya hindi yun yung response natin sa Panginoon kasi hindi siya yung laman ng puso natin. Hayaan muna natin mag-sink in yun. Na minsan... Kapag dumaan ng problema, dumating ang bad news, dumating ang matinding pagsubok sa atin, ang tendency natin magreklamo, ang tendency natin magtumalikod sa Panginoon. But if you are if you are intimate and in a relationship with your God, ang magiging response mo is you turn to God kasi yun ang laman ng puso mo. And God is telling us right now, anak. Anak. Hayaan nating ang Diyos ang maging laman ng ating mga puso. Don't give fear a place in your heart. Huwag mong bigyan ng lugar sa puso mo ang takot. Kasi ganito po yan, ano? Sabi ng Satan ng Panginoon, you cannot serve two masters at the same time. Hindi pwedeng takot ka at may Diyos ka. It's either takot ka, wala ang Diyos. Or may Diyos ka, wala ang takot. Amen? Kaya siguro sa si Diyos Pat, natakot siya, pero naalala niyo yun eh hindi pwedeng fear ang mag, ano eh, magstay sa puso ko. Kaya nung ginawa niya agad, he turned his attention to God. Kapatid, when bad news comes, I know, matatako tayo, I know, may panghihinaan tayo ng loob, I know, masasaktan tayo, but turn your attention to God. Amen? Verse 6, The Lord, God of our fathers, are you not God in heavens? Are you not ruler over all the kingdoms of nations? Power and might are in your hand so that no one can stand against you. Second point, when bad news comes, remember your God. Ginawa ni Jehoshaphat, after niyang iturn yung attention niya sa Panginoon, kinausap niya ang Diyos. Sabi niya, Lord, di ba ikaw ang Diyos ng langit at lupa? Di ba ikaw ang may-ari ng lahat ng bagay dito sa mundo? Di ba ikaw ang ruler ng bagay dito sa mundo? Lahat ng bagay dito sa mundo ay pag-aari mo? Di ba ikaw ay powerful? Di ba ikaw ay mighty? Di ba? And no one can stand against you, Lord. Di ba? Ganun ang ginawa ni Jehoshaphat. So parang ano, ang sinasabi ni, ng, ng Bible dito, si Jehoshaphat, nung tinurn niya attention niya kay Lord, kinausap niya ang Panginoon, he remembered his God. Inalala niya, ano bang kayang gawin ng Panginoon sa buhay ko? Mga kapatid, sabi nga sa kanta, our God is so big and so mighty and so strong, there's nothing that God cannot do. Amen? He is strong, He is mighty. Ayun ang katotohanan, pero hindi yun ang lagi nating pananiniwalaan. And God wants us in the middle of bad news, in the middle ng trials, remember who your God is. Because reminding yourself of who God is builds up your faith. Kapag pinapaalala mo sa sarili mo kung sino ang Diyos mo, it builds up your faith. Amen. At si si Jehoshaphat, sinabi niya yon hindi para ipaalala sa Diyos na siya ay mabuti. Sinabi niya, di ba, Lord, di ba, ikaw ang may-ari ng langit at lupa. Lord, di ba, ikaw ang may kapangyarihan sa lahat ng bagay dito sa mundo. Hindi niya sinabi yun para i-remind ang Panginoon sa kayang gawin ng Panginoon. Sinabi niya yon to remind himself. Pinaalala niya sa sarili niya. Kasi ang Diyos hindi makakalimutin, pero tayo makakalimutin. Amen? Sinabi niya yun hindi para i-remind ng Panginoon, kundi i-remind ng sarili niya. Na Lord, I know. I know you are so mighty, you are so strong. Wala kang bagay na hindi kayang gawin. Walang imposible sa'yo. Amen? And pagka tayo po ay overwhelmed ng mga sitwasyon, overwhelmed ng takot, the best thing to do is to remember your God. And never let your feelings dictate your faith. Si Jehoshaphat, hindi niya hinayaan yung fear, hindi niya hinayaan yung nararamdaman niya, yung feelings niya, ang magdikta kung anong gagawin niya. Amen? Oo, may problema, pero oo, may Diyos din ako. Oo, malaki yung problema. Great multitude yung parating sa akin. Oo, malaki yung bad news. Oo, matindi yung bad news, pero matindi rin yung Diyos na meron ako. Amen? Never let your feelings dictate your faith. It doesn't mean na ide deny natin yung ating nararamdaman. Kaya nga ako, so grateful na in-state talaga sa Bible na natakot si Joshua pati. Eh. Kasi your feelings are valid. When you are afraid, you are afraid. Wala tayong magagawa ni eh. Talagang nararamdaman natin yun eh. Kasi tao tayo. Amen? Pero huwag mong hayaan na madiktahan ng feelings mo ang pananampalataya mo. Again, huwag mong hayaan na madiktahan ng feelings mo ang pananampalataya mo. May bad news, remember your God. Maybe wala pang bad news sa inyo ngayon. Hindi mo alam baka mamaya pag uwi mo. Or bukas, pagkagising mo. You'll never know. So, when bad news comes, Remember your God. When you are anxious, worried, your God is the Prince of Peace. Remind yourself of that. You're financially in trouble, He is your Jehovah Jireh. He is a great provider. When you are sick, He is your Jehovah Rapha. He is your healer. At sa totoo lang, alam na naman natin lahat ng to eh. Lagi naman natin naririnig eh. Napakadaming motivational speakers and pastors na nagsasabi nito. Jehovah Jireh, Jehovah Rapha, El Shaddai, El Roy. Mabuti ang Panginoon natin. Pero bakit ito pinapaulit-ulit sa atin ng Panginoon? Kasi araw-araw kailangan nating maalala. Na mabuti ang Diyos. Na kaya kang iligtas ng Panginoon. Whatever you need, He will supply. He is the provider. Amen? Verse 7. Did you not our God drive out the inhabitants of this land from your people Israel and give it to the descendants of your friend Abraham forever Hindi lang basang inalala ni Joshua Fat, ang Jos na meron siya kundi inalala niya yung kayang gawin ng Diyos sa buhay niya Alam niya he remind himself that his God is a promise keeper Pina Kasi sabi niya dito di ba diba, Lord pinalaya mo na yung bayan namin mula sa mga mananakop 'Di ba Lord? Pinangako mo na sa amin 'yan, 'di ba? Ano, binigyan mo na kami ng victory. Di ba binigyan mo na kami ng freedom? He remind himself that God is a promise keeper. Parang sinasabi ni Jehoshaphat dito na, Lord, if you did it before, you can do it again. And I'm telling everyone, if he did it before, he will do it again. Kung nagawa ng Panginoon noon sa'yo, nakarating ka sa edad mo ngayon, na tinulungan at ginabayan ka ng Panginoon kaya ka pa rin isustain ng Panginoon kaya ka pa rin tulungan ng Panginoon until the end of age Amen He will do it again He will do it again Verse 15 Do not fear or be dismayed because of this great multitude Ito po yung sagot na ng Diyos sa kanya So sinabi niya di ba Lord Di ba mabuti ka di ba niligtas mo na kami Ang sagot sa kanya ng Panginoon verse 15 Do not fear or be dismayed because of this great multitude. For the battle is not yours, but God's. Who? What an assurance. Amen? Na kapag may bad news ang sinasabi ng Panginoon sa'yo, stand still. This is not your battle. This is my battle. Amen? And that's my next point. Sabi doon, when bad news comes, Stand still. Sabi sa verse 17, you need not fight in this battle. Hindi mo kailangan lumaban. Kaya pag di ba minsan kinakamusta tayo? Kamusta? Ito, lumalaban pa rin. Pagod na pagod na ako sa buhay na ito. Laban lang mga kapatid. Di ba lagi natin narinig yan? Pero yung sinasabi ng Panginoon sa atin ngayon, hindi mo kailangan lumaban. Kapag may bad news, just stand still. Kapag may bad news, Be at peace. Hold your, hold your horses. Sinasabi ng sata ng Panginoon, you know, the most difficult thing to do when you are facing bad news is to stand still. Kasi meron tayong ano, natural na reaction bilang mga tao na kapag may bad news, ang gagawin mo agad, hahanap ka ng good news o hahanap ka ng solusyon. Kasi bad news eh. Hahanap ka ng paraan to ease that fear in your heart. Hahanap ka ng paraan to ease that worry in your heart. Right? Ang pinakamahirap na gawin to stand still. Pero ang sinasabi ng Panginoon sa atin ngayon, Philippians chapter 4 verse 6 to 9, do not be anxious about anything, but in every situation by prayer and petition give thanks. And present your request to God, and the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. God is telling all of us today, anak kalmahan mo lang. Anak, huwag kang magpadalos-dalos. Anak, stand still. Present it to me. Si Jehoshaphat, natakot siya. Nagkaroon siya ng worry. Pero nung ginawa niya sa worry, pinresent niya sa Panginoon. Sinabi niya sa Panginoon ibinigay niya sa Panginoon. Gaya ng sinasabi ko kanina, isa lang ang pwedeng magha maghari sa puso mo. It's either fear or si Lord. Ngayon, paano pag may bad news? Paano kapag may mga bad things na nangyayari sa atin? Paano pag may problema? Yung sinasabi ng Philippians, na ipresent mo yan sa Diyos, is para tanggalin mo yan sa puso mo at ibigay mo sa Panginoon para mapalitan ng Panginoon ang kanyang kapayapaan at presensya. Hindi ka mabibigyan ng Panginoon ng kapayapaan hanggat hindi mo binibigay sa Diyos ang laman ng puso mo. Minsan di man natataka tayo, Lord, tulungan mo naman ako sa problema ko. Bigyan mo naman ako ng kapayapaan. Eh, sabi ni Lord, may laman pa yung puso mo, anak eh. Gusto mong bigyan ka ng kapayapaan? Saan lulugar ang kapayapaan sa puso mo? May lamang takot eh. Kaya anong sinasabi ng salita ng Panginoon? Present your request to God. Present your anxiety. Sabi nga sa ibang translation nito, eh. Be, ano, be, uh, wala kang katatakutan. Fear not. Kasi sinasabi sa ibang translation, ibig sabihin, ibibigay mo yan sa Panginoon at papalitan niya ng kapayapaan ng Panginoon. We don't want to die. That's for sure. Ayaw natin na matapos ang buhay natin sa mga bad news at problema ng buhay. Amen? At ang solusyon, hindi para takbuhan ng Diyos. Ang solusyon, tumakbo ka pa palapit sa Diyos, pour out your heart to God, and see what God can do in your life. Ang kailangan daw gawin, kapag ka may bad news, hindi tumakbo at takasin yung bad news, hindi tumakbo at takasin yung problema, kundi tumakbo pa palapit sa Diyos. Pour out your heart. Sabihin mo lahat sa Panginoon, ang laman ng puso mo. Present it to God with thanksgiving and praise. Ang sabi doon, and see what God can do in your life. Amen. Verse 12. Sabi doon Sabi ni Josiah, "Our God, will you not judge them?" Hindi hindi ba ikaw na lang ang bahalang ano? Bahalang kumilos sa kanila? Hindi mo ba sila hindi mo ba sila i-judge? Pinagtutulungan nila kami, oh. Sabi niyan, "We have we have no power." Wala na kaming kakayahan, wala kaming kapangyarihan para harapin ang mga umaatake na ito sa amin. I love this last part. Sabi niya ni Jehoshaphat, "We don't know what to do, Lord. But our eyes are on you." When bad news comes, you can tell this to your God. Lord, I'm afraid. Lord, ito po yung problema ko. Lord, may sakit ako. Lord, financially unstable ako. Lord, may problema kami. May matinding bad news na dumating sa buhay ko. But Lord, I don't know what to do. Wala na akong lakas para harapin ito. Hindi ko kaya ito, Lord. Hindi ko kaya itong problema na ito. I don't know what to do, Lord. But my eyes are on You. Na parang sinasabi ni Josaphat, Lord, there's a great multitude coming against me. But my eyes are on You na parang sinasabi din ni Peter, there's wind on the other side, on one side, waves on the other side, but my eyes are on you. Parang sinasabi ni David, there's a giant in front of me, but my eyes are not on the giant in front of me, but my eyes are on you, Lord. Huwag nating ilagay ang ating focus sa mga problema, kapatid. Kasi if we do that, araw-araw tayong magiging takot. Araw-araw tayo magiging balisa. And God is telling all of us, when good news, ay, eh, when bad news comes, stand still. Hindi mo kayang solusyonan yan, pero yung Diyos mo kaya yan eh. I don't know what to do, Lord. Hindi ko na alam kung ano gagawin ko. Masyadong malaki yung problema ang kinakaharap ko. But my eyes are on you. We don't have the strength. We don't know what to do. But our eyes are on you fourth and last, and I will end with this. When bad news comes, give thanks to the Lord. This is illogical. Bad news, magpapasalamat. Kasi diba, pag bad news, magreklamo. Pag good news, magpapasalamat. Pero ang sinasabi ng salita ng Panginoon sa atin ngayon, when bad news comes, magpasalamat ka. Sometimes for us, illogical talagang pamamaraan ng Panginoon eh. Pero ganun ang Diyos eh. Kasi not by your might, not by your power, but by the Spirit of God alone. Verse 22 says, sabi niyan, at the very moment, they began to give praise. The Lord caused the armies of Ammon, Moab, and Mount Seir to start fighting among themselves. So, ang nangyari, sabi ng Panginoon sa kanila, Joshua, Sige, kung hindi mo na alam gagawin mo, ako ang lalaban. This is not your battle. This is my battle. Ako bahala sa inyo. Ang gawin mo lang, sabi ni Lord, ilagay mo yung mga singers and musicians mo in front. Sila yung nasa gitna ng battle. Sila yung nasa unahan. Kung baga kung may, kung may, ano kung may attack man sa kanila, sila yung unang matatamaan. Kung ikaw yung musician tsaka singer, papayag ka ba? I singer nga ako eh. Di ba? Background music lang dapat ako, hindi naman dapat ako yung frontliner. Dapat yung mga army. Di ba? Yung mga soldier, yun dapat na nasa front army. Pero sabi ng Panginoon, ilagay mo yung, ano, yung mga praise praise and worship team, ilagay mo sa, sa harapan at sabi ni Lord, umawit kayo ng papurit pasalamat sa Diyos. Ang ginawa nila, umawit sila ng papurit pasalamat sa Panginoon. Sabi sa verse 21, they, they sing praises to God. Umawit sila ng papuri sa Panginoon. At sabi doon, ang kinakanta nila, Give thanks to the Lord for He is good and His love endures forever. Buruhi mo, haharap ka sa battle. Pero ang kanta mo, Give thanks to the Lord for He is good. His love endures forever. Doesn't make sense, right? Amen? Pero ginawa nila, at sabi ng verse 22, the very moment they began to sing and give praise to the Lord, the Lord caused the armies ng Ammon, ng Moab, ng Mount Seir to start fighting among themselves. So imagine niyo dito sila, Josaphat, Kumakanta sila, give thanks to the Lord for He is good. His love endures forever. Nung nagsimula silang magpasalamat, nung nagsimula silang magpuri, ang Diyos ang gumawa ng paraan. Ang sabi ng salita ng Panginoon, kinos niya yung mga kaaway nila, yung tatlong bayan, na imbis na sila Jehoshaphat ang atakihin, sila-sila nag-away-away. Pinagtutulungan nila si Jehoshaphat. Pero ang, ang nangyari, hindi nila alam nagplano na ang Diyos sa kaisipan niya kung paano sila pababagsakin. Amen. Ang sabi ng sayta ng Panginoon, sila mismo ang nag-away-away. At sabi pa doon, verse 23, The armies of Moab and Ammon turned against their allies from Mount Seir and killed every one of them. Wow! Wala nang papatayin sila, pat. Sabi doon, after they had destroyed the army of Seir, they began attacking, biruin mo, in ng mga ng Ammon yung uh, kalaban, yung dalawang kalaban. After nila mapatay lahat, sila-sila na magkakabayan. Sila-sila na magkaka, magkaka, technically, magkakasama sa isang lugar. Sila-sila yung nagpatayan. Amen? They killed every one of them. And they had destroyed the army of si and began attacking each other. Sabi sa verse 24, So when the army of Judah arrive So sila, ano, Joshua, give thanks to the Lord. Papunta sila dun sa battlefield. Papunta sila dun sa labanan. Pagdating nila dun, ay, tapos na. Nasaan yung, nasaan yung great multitude? Ang sabi ng salita ng Panginoon, So when the army of Judah arrived and look, Look out point in the wilderness all they saw were dead bodies. Wow! Lying on the ground as far as they could see. Not a single one of the enemy had escaped. Walang nakatakas kahit isa. Sabi, sabi ko nga eh, hey, Lord, gaano ba pangit ang boses ng mga taga judah na na-confuse yung mga kalaban nila? Siguro naririnig nila yung boses. Ano yun? Ano yun? Wala sa tono yun na. Di ba? Na pwedeng, pwedeng siguro, na, kaya sila na-confuse, kasi nagpapasalamat sila at takihin namin sila. Nagpapa, binibigyan nila ng papuri ang Diyos, aatakihin namin sa, sila. Kaya sila na-confuse. Amen? Si Jehoshaphat, nag-appoint siya ng singers and musicians, not armies. Kumbaga, ang pinairal, God's way. God's will, not your own will, not your own solution. Kapatid, baka kaya hindi nag-work out yung solution mo kasi hindi yan yung gusto ng Panginoon na gawin mo. Baka kaya kahit anong gawin mong pagsusumikap, na solusyonan yung problema mo, walang nangyayari. Kasi army yung nilalagay mo in front eh. Ang sabi ng Panginoon, pasasalamat, pagpupuri, ang ilagay mo in front when you are facing the battles. Amen? They praise God knowing na may war na paparating sa kanila. They give thanks to God kahit hindi pa nagsisimula yung laban. Amen? Sa pamamaraan ng tao, ang bad news, dapat ikalungkot. Pero sa pamamaraan ng Diyos, ang bad news, pagpasalamat mo. Bakit? Kasi alam mo, the battle is not yours. The battle is the Lord's. Hindi mo kailangan lumaban. Hindi mo kailangan mag-exert ng much effort. Ang kailangan mo lang gawin when bad news comes, Lord, salamat. Hindi pa nagsisimula yung laban. Hindi pa kami napuputulan ng kuryente. Pero salamat, Lord. Alam namin, ikukonfuse mo po yung mga namumutol lang kuryente, Lord. Puputulan muna yung kapitbahay namin, Lord, bago kami. Lord, may problema, pero salamat, Panginoon. Alam namin, hindi namin kailangan lumaban. Ikaw ang lalaban para sa amin. May mga pagsubok, para alam namin, ikaw ang bahala mag-prepare. Ang kailangan lang natin magpasalamat sa Panginoon. No, kailang ano, On our ano on our um, might ang kakayang ginagawa natin magpapasalamat tayo kasi tapos na. Pero ang tinuturo ng Panginoon sa atin ngayon kahit hindi pa nagsisimula, kahit kararating pa lang ng problema, kahit hindi pa tapos ang laban, kahit hindi pa na ng Diyos, magpasalamat ka na. Why? Why? Not because may assurance ka talaga na ang Lord ang kikilos sa ano mo eh sa mga problema mo. But because you know you are with, that, that, God is with you. Oo, lalaban kami. Pero as long as kasama ko ang I will give thanks and sing praises to the Lord. No, na ko, they give thanks to the Lord. They give thanks to the Lord. Not because they like it. Hindi dahil gusto nila. Hindi nga nila yung idea eh. Idea ng Diyos. Not because they like it, but because they knew that the battle belongs to the Lord. Tayo po tayong lahat. Lord, we thank you. Sapagkat sa lahat ng panahon, ikaw yung Diyos na kasama namin. Sa lahat ng oras, Panginoon, hindi mo kami iniwan, hindi mo kami pinabayaan, Panginoon. Ngayon ang nais namin, O Diyos, napapurihan ka, pasalamatan ka, Panginoon. Ano man ang sitwasyon namin, masaya man kami, malungkot man kami, Panginoon. Saga naman kami, o salat, Panginoon. Nais ka naming pasalamatan, sapagkat alam namin hindi mo kami kailanman pababayaan. Hindi mo kami kailanman iiwan, O Diyos. And Lord, as we sing this song once again, Panginoon, remind us, Lord God, of your goodness. Remind us of your faithfulness. Remind us of your promises to us, Panginoon. That if you did it before, you will do it again, Panginoon. Kung ginawa mo noon, kaya mo ulit gawin ngayon. Kung niligtas mo kami noon, kaya mo kami iligtas ngayon. Kung nag-provide ka noon, kaya mo mag-provide ngayon, Panginoon. Kung nagpagaling ka noon, kaya mo kaming pagalingin ngayon, O oh Diyos. Sa lahat ng panahon, Panginoon, lagi ka naming maaasahan. Sa lahat ng panahon, lagi ka naming makakapitan, Panginoon. We praise you. We praise you. We praise you, Jesus. Hello global family, thank you for watching. If this message have impacted your life, please consider subscribing. Let us know in the comments what God spoke to you today. Where are you streaming from or how can we pray for you? We pray in Jesus name that we will continue to advance God's kingdom. through the spreading of his word through this online platform that we have. If you want to support the ministry of Jesus is alive community, I want to encourage you to support financially and give. Go to our website gsmnb.com/give for you to know all the ways that you can support this ministry. I hope to see you soon. God bless you.